Hi everyone, it's me Ina again, and today magbe-bake naman tayo. So I'm gonna teach you how to make banana nut muffin or banana bread with granola. So yung gagawin nating bread or muffin, very moist siya. So ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng very moist banana bread or muffin. So ito lang ating mga ingredients. So kailangan meron tayong all-purpose flour. And then, white sugar. Kailangan din natin ng brown sugar, baking soda, baking powder, vanilla. Kailangan natin ng egg, butter, salt, ripe banana, and granola, of course. So, meron din kulang dito sa aking ingredients dito. Nagpabili pa kasi ako ng heavy cream. So, kailangan din natin ng heavy cream and banana chips. Pero yung banana chips, optional if you don't want to. So, ang una muna natin gagawin, imamash muna natin yung ating banana. So, we need at least 3 whole bananas. Pero ako, lalagay ko 4. Kasi ang dami kong banana. At saka gusto ko malasa yung banana. So, ayan. So, kailangan na gagamitin natin very ripe, no? Overripe na siya. Yung as much as possible nga, yung mabubulok na eh. Basta wag lang may amag. So, imamash lang natin siya ng ganyan. And then, sa separate bowl, i-mix naman natin yung ating mga dry ingredients. So, kailangan natin ng all-purpose flour. Kailangan na natin ng 1 3/4 of all-purpose flour. Kailangan yung measurement natin pantay na pantay ha. Kasi minsan, nagkakaroon ng problema, hindi umaalsa. So, kasi, hindi natin na measure ng maigi yung ating ingredients. So, kailangan exact measurement lang. So, ayan. So, kailangan din natin ng baking soda. Kailangan natin ng 1 teaspoon. Yan, katulad niyan, pinapantay ko. And then, kailangan din natin ng ng salt. 1 teaspoon of salt. And then, yung ating baking powder. 1/4 teaspoon. Then, imimix lang natin siya ng ating spatula. Or pwede nyo rin namang i-sift if you want. So, sa isang separate bowl ulit na kailangan natin i-cream yung ating butter, no? So, i-cream natin together yung butter and sugar. So, kailangan lang natin ng 5 tablespoons of butter. And then, yung ating sugar, brown sugar, half cup. And then, half cup ng white sugar. So, altogether, 1 cup. So, iaano lang natin siya, i-cream natin siya together until mag-fluffy yung ating butter and sugar. So, ayan. Kung meron kayong electric mixer na ganito, mas madali. Kung meron naman, pwede naman gamitin nyo yung hand mixer na lang. Yan. Then, habang minimix natin yan, hanggang maging fluffy siya, yan. Basta antayin lang natin na maging fluffy. Yan, katulad yan. Yan. Tapos, i-scrape na lang natin yung gilid. Maglalagay na natin yung egg. So, kailangan natin ng 2 egg whites and 1 whole egg. Tandaan nyo, 2 egg whites and 1 whole egg. And then, ilalagay na rin natin yung 1 teaspoon of vanilla. Later. I-scrape muna natin to kasi para ma-mix siya ng maigi. Ma-combine yung mga ingredients. So, ilalagay na natin yung 1 teaspoon vanilla. And then,
i-add na natin yung ating mashed potato. Mashed banana. So, ilalagay natin siya. So, yung mixture natin, yung dry mixture, no, ilalagay lang natin siya alternate ng heavy cream. So, yung ating dry mixture, pag naglagay tayo, let's say, naglagay tayo ng half cup, lalagay natin yung cream, heavy cream. So, ang kailangan natin sa heavy cream is 1 half cup. Half cup. No, I mean half cup of heavy cream. So, alternate lang yon. So, kung naglagay kayo ng flour mixture, then after nun, heavy cream. Then, flour mixture ulit, then heavy cream. Hanggang mag-mix na siya all together. And then, pagka nalagay na natin lahat, i-scrape lang natin yung ilalim, no? Para sigurado tayo na combine yung ating mga ingredients. So, wag lang nating kalimutan na i-scrape down yung side. Ayan na. So, ayan. So, hiluin natin yung ilalim, yung sa bottom niya. Kasi baka yung butter hindi masyadong na mix. Then, lalagyan natin ng 1 cup of granola. So, ayan. So, yung granola na yan, meron ng raisins. May mabibili kayo sa market na mix na with oats, honey, raisins, and almonds. So, ayan. So, after nyan, lalagay na natin siya sa ating ilalagay ko siya sa ramekins, no? Pero kung meron kayong muffin pan, dun nyo ilagay, o kaya yung loaf pan, dun pwede nyo ilagay dun. Kung bread naman ang gagawin nyo. So, ayan. So, kailangan lang, maglagay tayo at least like 3/4 yung bago, hindi mapupuno. Yung lang, hindi punong-puno. Ayan. Ilagay natin siyang ganyan. Hindi punong-puno, pero almost full, pero hindi punong-puno. And then, ilalagay na natin yung ating, of course, toppings. So, itong toppings na nilagay ko dito, meron itong walnuts, katulad din, yung granola, pero meron itong minixan ko ng banana chips. Pwede nyo namang i-skip yung banana chips if you don't want to. Kaya lang, gusto ko lang special itong ating banana muffin. Ayan. Tapos, dapat na iset nyo na yung 350 na degrees sa oven. Kailangan mainit na yon. So, ilagay na natin sa oven. And then, mga 40 to 45 minutes mag-wait tayo. So, after 25 minutes, pag nakita natin yung umalsa, no, i-check natin. Mag-insert tayo ng toothpick. Pagka medyo basa pa, ibig sabihin hindi pa ready yun. So, baliktarin lang natin. I-change natin yung position. Then, another 20 minutes. Okay na yan. Yan, close the door. Ayan. I think it's ready na. Ayan, oh. Look at that. Ayan, ready ng ating banana nut muffin with granola. Ito yung very moist banana nut muffin. Look at that. Isn't it pretty? Isn't it, sarap kainin? Tingnan mo yung toppings. Alam mo kung nandito lang kayo, maaamoy nyo yung sarap ng aking ginawang muffin. So, if you wanna try this recipe, ilalagay ko lang yung exact ingredients
and recipes sa description. So, I hope you enjoy the banana nut muffin, and thanks for watching!